Mga naka-plastic na yan, magkano yung mga bentahan? Pang ulam na. Mga isdang loro, torsilyo, ulam na raw nila yan. Magkano ngayon ang lapu-lapu mo, Boss Gerald? 200 lang po ang kilo yan. 200 pesos na per kilo ng kanyang lapu-lapu. Magkano tumpukan mo ng bangus? 100 na, Boss Lando. Ayan, 100 pesos na tumpukan ng bangus na pandaing. Ito rin, no? Pandaing po, 100 pesos. Nakadaing na. Ano naman ang kilo ng alimasag, te? 180 sa malalaking alimasag. Tapos may parrot fish siya na tumpukan sa halagang 100 pesos. Sa per kilo po magkano? 120 naman po sa per kilo ng ating parrot fish. Ayun, oh, mga tumpukan po nila, oh. O, shoutout ka muna. Pampayang. Bernardo, yun. Shoutout. Na ma-terminate sa trabaho. Yun, shoutout sa'yo. Iwasan mo rin ma-terminate sa trabaho. So, shoutout. Huwag kang inom ng gin. Masama sa kalusugan niyo. Kung talaga, oh. 100 ang kilo. Sandaan na, sandaan. Ayun, 100 pesos na kilo ng kanyang tilapyang Batangas. Te, magkano yung alimasag mo? 120 ang tumpukan. At ang yung mga dalagang bukid? 150 kilo. 150 ang kilo. 120 tumpok. Ilang mga kilo ka? Magkano tumpukan mo? 100 lang. 100 pesos sa ganitong karaming tumpukan po, oh. 1 kilo mahigit. No, sari-sari pong isda sa 100 pesos na tumpukan. Per kilo ng hipon ni Ate Potpot, no, 280 na per kilo at 200 naman po dito sa kabila. Napakaganda ng mga pusit. Ayan, ang pusit po ni Ate, oh. Te, magkano kilo mo ng pusit? 300. So, yun po yung mga kilo ng pusit, no? Sariwang pusit. Masarap na i-adobo. Masarap. Nagkano naman kilo? 150. So, ito dito po, 150, oh. Mas mahal ang lumot kaysa sa bagsak, no? Pero masarap yan, nakatikim na ako. Malambot din ang laman. Alright, dito po ang ating mga espada ay 140 per kilo. 180 sa torsilyo, 150 po sa asa-asa, no? Yan po yung mga per kilo ng kanilang paninda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tapos may mga paninda po si Kuya dito na drumstick sa halagang 170 na per kilo. Pakpak po natin ay 130. Ang backbone po ay 100 pesos, no? Dapat dami niya na, kanino yan? Kuya. Ilang kilo? 7 kilo lang, bossing. Yon, 7 kilos na tilapyang Batangas, no? Yon, suki ni Idol. So, per kilo ng ating tulingan. Tapos sa 100 pesos na tumpukan ng galunggong. 120 na per kilo ng ating repolyo. Samat yung ano mo, yung sayote. 60 ang per kilo ng ating sayote, no? Kilo dalagang bukid. 240 na dalagang bukid sa per kilo, no? Buka mo, Lodi, 100 pesos. So, yung mga isdang matambaka po dito ay 100 pesos na tumpukan. 10 pesos na mga big hit. Ayan. Pesos lang po yan, no? 1 kilo, no? Tapos yung mga espada, 50 pesos kabase, banak, no? 50 pesos sa mga tumpukan. Madasan. Ayan. Tay, magkano gulyasan nyo? 140 na per kilo ng gulyasan. 20. Yung, ibig sabihin yung mga tawag dito, bituka ng bangot, 20 pesos. Ayun, 20 pesos. Ito po, masarap po yung ipaksiw. Kung mahilig sa mga paksiw na ganyan, yung mga bitukan. At pa, magkano na kilo? 130 na per kilo ng kanyang bangus na panday. Noong nakaraan po dito, no, bumili tayo nung linggo. Yan po yung mga bangus. Isang
magandang umaga po sa ating lahat at saan man sulok ng mundo, no? So, nandito po tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga panibagong latagan ngayong araw po ng Miyerkules. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! So, update natin ang kanilang mga latag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, lakad tayo at alamin na natin ang kanilang mga presyuhan. Jeremy! So, shout out sa iyo, Lodi. So, magkano ang tumpukan? 150, talakito. Yo, 150 sa talakitok. Meron tayong bisugo, no? Subo nga tayo, sandal lang. 100 pesos na tumpukan at ang ating tilapyang Batangas ay 120 na per kilo. So, shout out sa iyo, Boss Alex. Sandal din. Tapos ang mga tumpukan ng ating mga bangus na pandaing ay 100 pesos. So yung mga naka-plastic na yan, magkano yung mga bentahan? Makulang yan. Pang-ulam na. Mga isdang loro, torsilyo, ulam na raw nila yan. Gawa ka na, sandal na lang yan. Ang alimasag, magkano tumpukan? Ang galing tawasan. 200 niya tayo, 150. Ay, ang mga presyo. No? Ito, pusit lumot. Ano? Bagsak. 120 lang ang kilo. 120 na per kilo. Thank you salamat. Ay, boss. Tumpukan ng mga isdang matambaka, no? Yan po ay mga 100 pesos na tumpukan. Tapos mga latag po nila dito na mga hipon sa halagang 50 pesos ay meron ka ng maiiluluto sa iyong pamamahay. 50 pesos na tumpukan ng hipon. Yan po yung mga tag price nila sa kanilang mga panindang isda, no? Magkano ngayon ang lapo-lapo mo, Boss Gerald? 200 lang po ang kilo yan. 200 pesos na per kilo ng kanyang lapo-lapo. So, shout out sa iyo, Jeff Baliw. Naunahan ako ni Boss Lando. Syempre, nagbebenta ka pa eh. Mauunahan talaga kita. Magkano tumpukan mo ng bangus? 100 na, Boss Lando. Ayan, 100 pesos na tumpukan ng bangus na pandaing. Ito rin, no? Pandaing po, 100 pesos. Nakadaing na. Ayan. Mukot sa ayaw mo din. Masarap po sa muna din. Ay, bangus te. Tapos dito ay 150 na mga malalaking alimasag na per kilo. Ayun, 150 na lang ang kanyang alimasag. Mga tumpukan tipo sa halagang 100 pesos. So shout out kay Don Ramon. Dalagang bukid sa halagang 100 pesos. Grabe yung mga tumpukan ng alimasag. At mga alimasag na malalaki, no? Uy, shout out sa'yo, Lodi. So, yan po yung mga parrot fish, danggit. Magkano naman ang kilo ng alimasag, te? 180 sa malalaking alimasag. Tapos may parrot fish siya na tumpukan sa halagang 100 pesos. Sa per kilo po magkano? 120 naman po sa per kilo ng ating parrot fish. Ayun, mga tumpukan po nila, oh. Sandal na lang, sandal na lang, sandal. Dili na. Sandal na lang, sandal. Lumipat ka pala dito? Nandun ka kanina.
Bawal dun eh, bawal. O, shoutout ka muna. Shout out Pampahiyang. kay Bernardo, yun. Shout Hindi ka out. na ma-terminate sa trabaho. Yun, shoutout sa'yo. Iwasan mo rin ma-terminate sa trabaho. So, shoutout. Shout out. Huwag kang inom ng gin. Masama sa kalusugan niyo. Kung talaga, oh. 100 ang kilo. Sandaan na sandaan. Ayun, 100 pesos na kilo ng kanyang tilapyang Batangas. Ito bawal eh. Bawal isa. Dito tayo sa kabilang linya at alamin natin yung kanyang presyo din ng kanyang alimasag. So, shoutout sa'yo, kaibigan Tinong. Nasa kabila si Onse. Te, magkano yung alimasag mo? 120 po. 120 ang tumpukan. At ang yung mga dalagang bukit, 150 kilo. 150 ang kilo. 120 po. Ilang mga kilo ka? Magkano tumpukan mo? Wala kasi tinong. 100 pesos sa ganitong karaming tumpukan po. Oh. 1 kilo mahigit. No, sari-sari pong isda sa 100 pesos na tumpukan. So, nasa kabila si kaibigan Tinong, si Onse. Sa kabila. So, shoutout sa'yo, Onse. Ayun o. Iniwalayan ka na ng jowa mo. Kaibigan Tinong, salamat. Thank you. Alright, sa per kilo ng hipon ni Ate Potpot, no, 280 na per kilo at 200 naman po dito sa kabila. Si Potpot, kita, i-text kita next week. Salamat. 90 pesos na per kilo ng ating tilapyang Batangas. Oh. Nasaan na? Ayun siya. Sa kabila. Ano na siya magkutsara? 120 naman po sa per kilo ng hasa-hasa. Tapos may mga balsa galunggong. Oh. Tapos napakaganda ng mga pusit. Ayan, ang pusit po ni ate. Oh. Te, magkano kilo mo ng pusit? 300. So, yun po yung mga kilo ng pusit, no? Sariwang pusit. Masarap na i-adobo. Alright. Galunggong po natin ay 100 ang kilo. Sa mga tumpukan po ay 50 pesos. Sa mga hindi po maseselan ay yan po ay pwede na pong iulam, no? 250 naman po sa kilo ng ating hipon. 260. Tapos dito ay mayroong mga pusit. Bagsak ba to, tay? Bagsak? Na pusit? Yan ang masarap. Nagkano naman kilo? 150. So ito dito po, 150 oh. Mas mahal ang lumot kaysa sa bagsak, no? Pero masarap yan, nakatikim na ako. Malambot din ang laman. May mga bahay-bahayan. Yun yung mga ginagamit sa lovebird. Yan po yung per kilo, no? 150. Tsaka sa sabo 150 na per kilo. So shout out Lodi. 180 lang ipon o. Tapos may mga tumpukan po, no? Yan po ay pwede na pong iulam o i-Shanghai, yung ganyang klase po na galunggong, no? Sariwa po yan, kahit butas po yung mga tiyan yan. Yan po ay masarap na i-Shanghai, no? 100 pesos na tumpok. Oo. Tapos dito naman po ang per kilo ng hipon ay 180. 180 mamaya, 150 na lang yan. Yun. Ang mga presyohan po ng ating mga tilapia Batangas ay 100, 120, no? 180 lang, 180. So yan po yung mga presyo ng nakalatag sa kanilang tilapia Batangas. Halagang 200 na natin. Kilo po dito ay 250 ng hipon.
Alright, dito po ang ating mga espada ay 140 per kilo. 180 sa torsilyo, 150 po sa asa-asa, no? Yan po yung mga per kilo ng kanilang paninda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. $180 na per kilo ng hipon, 100 pesos sa mga tumpukan ng bangus. So shoutout sa iyo, Kaluga. So dito naman po ang ating tahong na malalaki ay 100 pesos na kilo. Dito po ay 50 pesos na per kilo. So mga presyo ng kanilang mga prutas dito sa Malabon Fish Market. So may mga tumpukan din po, no, na mga binibenta na prutas dito sa halagang 50 pesos. Ang mga tumpukan ng mga kanilang prutas. Okay, ikot muna ako. Okay, 120 na per kilo ng ating tilapiyang Batangas. Sa ating yellow pintuna na maliliit ay 110 na per kilo, no? 110 na lang dyan, 110. Tapos ang mga gulay, yan po yung mga presyo ng kanilang paninda. Tapos yan po, may mga presyo na rin po tayo makikita sa kanilang mga latagan ng gulay. Alright, so yan po yung mga presyo. Tapos may mga paninda po si Kuya dito na drumstick sa halagang 170 na per kilo. Pakpak po natin ay 130. Ang backbone po ay 100 pesos, no? Dapat. So shout out sa iyo, Kuya. Shout out, shout out. Mga panindang torsilyo, no? Galunggong at mga pusit kalawang. Napakasariwa ng ating torsilyo. So shout out, Lodi. Tingnan natin ang iyong paninda na tilapiyang Batangas sa halagang 100 pesos. So ang dami niyan na, kanino yan? Kuya. Ilang kilo? 7 kilo lang, bossing. Yon, 7 kilos na tilapiyang Batangas. No? Yon, suki ni Idol. So shout out sa iyo, Kamanaba Tile Center. Time center, mura na. Diyan po ay marami kayong mapipiling iba't ibang klaseng tiles at mga pinto o lababo, mga poset. So shout out sa iyo, Kamanaba Tile Center. $130 na per kilo ng ating tulingan. Tapos sa 100 pesos na tumpukan ng galunggong. Ayan, thank you, thank you. Lodi, magkano ang yung mga hipon? Ha? 150? 180. 180 na per kilo ng hipon. Dito tayo sa mga bangus tagupan ni Boss Paeng. 50 pesos na isang piraso. Meron din pong 40 pesos na isang piraso. Bangus tagupan po yan. Dito, Boss Paeng, sa malalaki mo. Sa piraso. Yun, 150 na isang piraso sa malalaking bangus tagupan. So, shout out, Lodi. Shout out pala sa mga sobrang ng barat dyan. Huwag mo na kayo pumunta ngayon. So, shout out sa mga suki niyang barat. Wag muna daw kayo pumunta. Sabi ni Boss Paeng. Salamat, Boss Paeng. Ang ating mga lansones, no? Kalahating kilo ay 40 pesos. Bali, 80 pesos na per kilo.
seedless na matamis na ubas sa halagang 120 na per kilo. Alright, so ikot pa rin tayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay marami rin pong mga nagbebenta ng mga tumpukan. Ang hipon po natin dito ay 180 na per kilo. 40 pesos sa mga tumpukan pong mga nakaplato, no? Dito tayo sa mga gulayan naman. Sa gulayan ni Lodi. So shout out po, shout out. Happy holiday! Ayun, happy holiday. So yan po yung mga nakikita po natin mga latag ng mga gulay nila, no? Tapos ang okra natin, ayan. Ang kilo po, 120. Sa okra, 120 na per kilo. Yun, 10 piso, 6 na piraso na nakatali na ano, no, okra, no? Tumaas ba ang gulay, Lodi? Ayun. Ang gaganda ng talong natin, no? Lodi, magkano ang talong mo, Lodi? 50 ka lang, boss. 100 pesos na per kilo. Ito po yung mga kalamansi sa halagang 20 pesos. Tandaan ang kilo ng talong natin guys ha, pero maganda yan. Pwede yung po sa Gaya ng tindero, pogi na maganda pa. Pogi na maganda pa talaga eh, no? Ang repolyo mataas ba? 120, 20 lang binaba, 140 na awal yun. 120 na per kilo ng ating repolyo. Samat yung ano mo, yung sayote. 60 ang per kilo ng ating sayote, no? Lodi, maraming salamat ha. Thank you. Mag-iingat kayo, nandiyan pa sila yun. Ayun, oo nga eh. Andiyan pa si Bagyong Leon. Nahanap si Christine. Hinahanap sa kabila. Hindi nagtagpo eh. Dalawa, standard. Ang ganda ng ating mga lettuce, oh. Lettuce mo magkano, Lodi? Oh, 240 pa rin na. 61 port, 240 per kilo. Ayun, yun po yung presyo ng kanilang mga lettuce dito, no? Salamat, thank you. Dito tayo kay Nanay Noemi, ang nagbebenta po ng mga sila bangus dagupan, no? Shout out po Nanay Noemi. Good morning po. 130 na isang piraso ng bangus dagupan, 100 pesos din po dito no sa isang piraso. Salamat po. Ang gaganda ng laman ng ating mga dalagang bukid. Kano kilo dalagang bukid? 240 na dalagang bukid sa per kilo, no? So maraming latag dito, oh. Mga isdang bato, no? So may mga tortilyo, lapu-lapu, talakitok, dalagang bukid. Yan po yung mga latag po nila dito ng isda. Alright, sa sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang kanilang mga presyon ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili dito, no? Tumpo ka mo, Lodi, 100 pesos. So yung mga isdang matambaka po dito ay 100 pesos na tumpukan. Ganun din po ay ganun. Tapos yung ating mga turay ay tumpukan din po, no? 150 naman po sa ating mga paninda dito na tulingan. Alright.
Ang tumpukan po dani ng tawilis dito, no? Boss, magkano ang tumpukan mo? 50 lang, 50. Iyon, 50, oh. 50 pesos na tumpukan ni Lodi rito, no? Na sariwang-sariwang mga isdang tawilis. Na boss. Boss, salamat. Thank you. So, ayan po yung mga tumpukan po dito sa halagang 50 pesos na mga big hit. Ayan. Tapos mga tumpukan din po ng mga bangus. So, hindi po tayo pwede magtagal kasi baka makapiright tayo dito ni Lolo. Kasi nga may music, no? 50 pesos na mga tumpukan po ng kanilang mga tawilis. Ayan, dami, oh. 50 pesos lang po yan, no? 1 kilo, no? Tapos yung mga espada, 50 pesos kabase, banak, no? 50 pesos sa mga tumpukan. Madami na. Tapos mga tulingan. Lodi, magkano kilo ng tulingan mo? 150 sa per kilo ng tulingan. Tapos mga tawilis pa rin po sa halagang 50 pesos na mga tumpukan. Gulyasan. Ayan. Tay, magkano gulyasan nyo? 140 na per kilo ng gulyasan. Tumpukan po dito ng bangus, no, sa halagang 100 pesos na tumpukan. Magkano to, Pogi? 20. Yung ibig sabihin yung mga tawag dito bituka ng bangot 20 pesos. Ayun, 20 pesos. Ito po masarap po yung ipaksiw. Kung mahilig sa mga paksiw na ganyan, yung mga bituka, no? At ang mga tumpukan po nila dito ay may mga presyo na sa halagang 130 pesos na tumpok ng bangus. Tapos may mga alimasag yan. Sa alimasag yan ay magkano yan? Ayun. So yan po yung mga latagan ng presyo ng kanilang mga bangus tumpukan. Ate pa, magkano na kilo? 130 na per kilo ng kanyang bangus na pandaing. So nung nakaraan po dito, no, bumili tayo nung linggo. Yan po yung mga bangus pandaing sa halagang 130 na per kilo. Ako lang may pusit ng buhay na yun. Pusit kalawang 150 na per kilo. Shout out kay Purada, happy birthday. Ayun, shout out. May birthday na naman. Birthday ni Purada. Ayun, shout out sa iyo, Purada. Sana mag-ingat ka palagi. Ayun. May takot sa Diyos. So shout out sa iyo, ha. Happy birthday sa iyo, Purada. So may mga tumpukan din po tayo dito sa halagang 100 pesos na mga galunggong. Tapos may mga bentahan din po dito, no? Asa-asa, sariwang asa-asa, no? Magkano tumpukan yan? Sandala, boss. 100 pesos na tumpukan ng kanyang panindang asa-asa. Sariwa po yan, no? Boss, pag vlog yan ka. Baka pa rin Spanyol. Ay, vlog mo nga yun yan. 160 lang yan. Kwenta lang. Magkano dito? Per kilo? 160 dito. Yun, 160 na per kilo ng ating asa-asa, no? Ayun, 100 pesos po yung mga tumpukan. Sandal. Alright. Di battery yan. Right, sa mga sistema o kaganapan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang kanilang mga bentahan po dito ay napakamura po ninyong mabibili. Sa mga tumpukan din po at latagan ng mga presyuhan ay sulit na sulit po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kasuki at mga viewers po, no? Shout out po sa inyong lahat. At sa mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po sa inyong lahat.
So sa mga kababayan po natin na shoutout sa iyo, Lodi. Sa mga kababayan po natin, shoutout po sa inyo sa mga dumarayo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga vendor pa rin po natin dito na nakakapagsilbi sa ating mga kababayan, shoutout po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito po muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan sa bayan ng Malabon Fish Market. Keep safe everyone. Bye-bye na po. God bless.